Ang laki oh. Grabe. Yan guys, for today's video, kumukuha kami ni Kulot ng ng abalit. Kain namin bukas. Mag-aano daw kami, magkakawil. Welcome back si Kulot oh. Oh, welcome back. No. Dito kami kumukuha sa may nyug. Pangpain or depende ko or pangkain. Pangpain or pangkain. Ayan, DJ. Ayan o. Bakit mo ito? Eh, dyan mo na. Tama na ito na. Okay. Muna yung tabag yan. Ano? Magali na. Ayun. Ka-hunter o. Oh. Yung ito kasi kinakain ng iba eh. Sa ibang lugar dito sa amin malabo. Takot. Mabalin. Nyug to mga kanter. Nyug na patay na. Malapit na matunaw. May laman to. Mabalin. May ahas pa nga to minsanan. Magtra-trap kami ng pang alimango mamaya. Ito lang to pang bukas, ibang vlog na yun. Ampas sa ibang vlog na yung yung magta-trap kami, iba rin to, ibang episode na yun. What size? Oh. Ito mga abalin niya na naging naging tawag dito, ginagana lipatak pa hindi. Taklo, ang laki oh. Abalin. Dalag aday tayo na dadaktal niya. Ay, so dito may samul. So ito yung sinasabi ko, yung abalin pag lumaki na, ganyan yung yan yung magiging outcome niya. Barairong. Oh mga andero. Lilipad na yan. Ay, sorry, di pa pala. Kala ko lilipad na. Hindi pa pala. Hindi pa lumipad. Ay, hello. Ang laki. Ang laki. Pangdalag. Ang laki. No, basta yung kainin din to mga mga nagko-comment na gusto ng abaling. Ang laki pa oh. Ba't ang lalaki? Baling ng nyug. Ang laki oh. Oh. Ay, thumbnail. Abaling. Pangunguha ng abaling sa nyog. Oh. Sorry, maala. Mangunguha ng malahing dalag. Ganito yung favorite na mga dalag mga kanter. Gusto yung kumain ng abaling dyan. Ito oh. Ang laki. Abaling. Ay, balik pa yung pagkapan sa rita. Abaling. Idadakal nga banit. Pang dadakal nga dalag. Nya. Jumanan mo. Tarakitok. Alay jay ko tayo. Pangrasa. Ay, pang alimango. Dahon tingin ni ko Ito. Meron pa dun oh.
Tugki kuso. Ang laki oh. Grabe. Nagdarutan eh. Ni. Ada nga to. Oo. Ni, tugkik. Mon. Tugkik. 5 na yung malalaki, mga hunter. Ikalin ni. Ganito lang yan, magkuha ng abaling. Guys, siguro ito pagkaka nagandap mo. Yung mga kumakain ng abaling, suggest ko sa inyo, kapag kapag may inyog na sira, tignan nyo, may laman yun na abaling. Biglang nasira to, diba? No. Hey! Yan si bossing, si Hunter Kevin, mga hunter. Kaalaga ng bata. Wala kasi si misis niya, may trabaho. Ha? Kaya mo ito mga kwatan. Ha? Apal lang ang kwatat tayo. Ha? Gumagawa ng lalagyanan si Kulot, mga hunter. Malalaki oh. Sarap niyan. Ikikirog daw ni Kulot. Maliit masyado yun oh. Kalitan daw. Oh, may abalin na daw sila doon. Ayon si Hunter Francis oh. Nagapan nyo ka day. Pwede kay gisuro. Ha? Tapulutan na yun. Ada pulutan. Ajoy! Yan to. Kaka. Brag. On. Talaga. Kanya. Nagalan nyo agad yung balang nyo? Ti. Balang nyo? Kumalong niya. Hindi. Ada balang nyo ako na yun. Inamos pagbulan. Yan mo. Si Hunter Francis. Nasira yung phone, wala nang bebe. Shout out Ma'am Giselle, sira na daw yung phone ni Francis, wala na. Kineklot. Alam mo na. Mabali na kita dadakkel itong. Na? Dadakkel alam na dahil ita. Alam mo na. Itong. Mat ito dadakkel. Pagkapon mo ting. Conforme ah. Iluto tayo. Bintay. Bawag nyo. Gitan tayo. Kanang gamin na napay. Lakan sama. Nagkubkubdan ni Brad. Nakalamoy na. Wala. Wow! Sida mo na. Kasti pagapa. So guys, lipat pwesto tayo dito, meron din to. Manigurado. Wala, naganda do. Oh, dalawa na oh. Ano? Dalawa mga hunter oh. Ayan. Kaya no. Oy. Malapit na ata maging ano ah. Oy.
Hindi pa si kulot oh. Yung pa rin doon. Ayan oh. Oo. Malaki. Uy. Oh, makakante ah. Oo. Marami na oh. Ano yung malalaki ah. Mga kanter ah. Yung bibili dyan. Baling kayo dyan. Mga kumakain nito. You know. Ay ayun. Ang dami. Dalawa. Oh. Oh. Ulog na. Yun. Oh. Meron pa dun oh. Isa. Yun. Mga kantero. Ayaw lumabas eh. Matigas pa yung ano. Nagbahaya niya. Nih, natukki lang. Natukki lang. Dumugo na. Oh. Oh, ayan. Natukki. Nilalagyan ni Kulot ng laki. Kanta-kanta tanunan. Uy. Alam sa pag ginumandan. Ano ba yung utan niya? Kahit tinudulas ko. Kailangan talang lagyan ng tubig mga kanser para ano hindi mamatay. Ay! Takol mo. Piston to na no. Talaga pagapanan. Nagdadakkalan. Ang lalaki oh. Mabisa to sa mga ano, mga kanser, mga dalag tsaka malalaking igat. Yung mga favorite nila. No, hindi pa na magkasya oh. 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 Ay. Oh. Oy. Nice, mga kanter oh. Doon. Marami na yan, okay na yan. Ito yung gagamitin natin yung pamain bukas mga kanter. Kung matutuloy kasi may bagyo. Ulit. Oh, patatin ko pagkuwenta. Pagkapa. Ito yung pamain namin next time. Hindi naman yan mamamatay dyan mga kanter. Mabubuhay dyan.